sa palakpak ang Panginoon. God is good all the time. Sabihin mo sa katabi mo, kapatid, ikaw ay larawan ng Diyos. Sabihin mo yan. Kapatid, ikaw ay larawan ng Diyos. Kailangang irespeto ang ating pagkatao. Huwag tayo magsasalita ng mga bagay na hindi nararapat. Noon karong adlawa, ang simbahan nagsaulog sa iyang dignidad, isip, inahan sa mga santos, the mother of the saints. Ang simbahan ang nagbibigay ng mga mababuting tao. Inahan sa mga santos, larawan sa walay katapusang syudad. Og nagpakita sa iyang katahom, isip putli, nga pasauuno ni Kristo ang tinubdan og ehemplo sa tanang kabalaan. The source of all holiness is centered on Christ. Tandaan po natin yon. Ang pagsaulog sa kinabuhi sa tanang mga santos, usa ka sa selebrasyon sa kinabuhi nga konektado sa kabalaan sa kinabuhi, isip nagunang bukasyon sa simbahan. Ito ang ating bukasyon. Tayo ay tinatawag na mamuhay sa kabanalan. You ask yourself, tanungin mo sarili mo, baka hindi ka na nabubuhay sa kabanalan, kundi ikaw ay nabubuhay sa galit. Lagi kang galit. Lagi kang mainit ang ulo. Para bang galit ka sa mundo. Hindi ka marunong hindi ka marunong bumati sa mga tao na iyong nakakasalubong. Ito ba ang buhay na gusto ng Diyos? Dasal tayo ng dasal, pero hindi natin kayang ipakita sa tunay na buhay. That's why we are reflecting our way of life, yung uri ng pamumuhay na ating ipinapakita sa Diyos. Maigsoon, gusto sa mga ginikanan, ang labing maayo alang sa ilang mga anak. O gusto sa Diyos, kung unsa ang labing kaayo alang kanato. Unsa ang labing maayo alang kanato. Aron makabaton og maayong kinabuhi. Ang ebanghelyo karon nagdapit kanato sa pagtuman sa hustong paagi sa lagda sa kinabuhi ug kanamao ang balaan nga kabulahanan. Kung narinig niyo ang ebanghelyo na tinatawag na the Beatitude of Christ, mapalad ang may malinis na puso. Sino sa atin ang may malinis na puso? You ask yourself. Kasi kung hindi malinis sa ating puso, we are very far from the beatitude of Christ. Sa bukid, si Jesus naghatag sa sermon para sa iyang mga disipulo o kanamao ang gitawag nato nga kabulahanan. Ang mga kabulahanan na himong sumbanan sa kinabuhi sa tanang mga santos. Yun daw ang naging sentro ng buhay ng mga santos, yung Beatitude of Christ. Siguro,
walang ibang modelo sa buhay kundi yung ebanghelyo karong adlaw. Diha sa mga kabulahanan, si Jesus nagdayeg sa pipila ka mga mithi og mga kinaiya og nagsulti ka nato nga kung ikaw aduna niini nga mga hiyas og kinaiya, ikaw mahimong duol sa Dios og ikaw mabulahan. Yun daw ang nagpapalapit sa tao. Ang salita ng Diyos ang nagpapalapit sa tao sa Kanya. Kaya napakahalaga na ang bawat misa ay ating minamahal, pinaghahandaan. Ito ang pinakamahalagang sandali daw sa buhay ng tao. Ang kapiling ang poong may kapal sa pagdiriwang ng kanyang walang hanggang pagmamahal. The infinite sacrifice of God is in the Eucharist. Maigsuon ang atong pagtuo sa Dios padayon sa paggiya kanato aron atong masabtan ang kamahinungdanon sa atong panaw. Kitang tanan ang pilgrim nga simbahan. Ito ang sinabi ng Santo Papa. Magkakasama tayo nagdarasal, magkakasama tayong naglilingkod, sumasama tayo sa mga apostolate ng simbahan. Ang bunga ng ating pagrorosaryo ay nakikita sa pagpapakain sa mga nagugutom. Ang ating pagsama sa prosesyon na magbibigay ng bunga upang dalawin ang mga kapatid nating may sakit. Sinasabi natin, Father, nagkikita-kita lang tayo kapag may patay. Siyempre, kasi nung buhay yung tao, hindi mo dinadalaw. Kung kailang namatay, tsaka mo dadalawin. Mali nga. Nasaan yung sinasabing, we are all the pilgrim church, sama-samang naglalakbay. Mga kapatid sa pananampalataya, humingi tayo ng tulong sa Diyos. Sabihin sa Kanya, naturuan tayong maging maawain, mahabagin, at mapagbigay upang sa gayon, ang ating pangalan ay maisulat sa langit.